Hi guys! Hi mga Uragon! Hi mga kalugar! So gusto kong ipakita sa inyo for today's video about Bagasbas Beach, which is located here in Daet, Camarines Norte. So ngayon, nandito ako sa Bagasbas Airport. Ito yung runway ng Bagasbas Airport. So kung kayo manggagaling ng Metro Manila, usually ang travel is 8 hours by land, by bus. Pero kapag itong airport na ito ay naging fully operational na, so pwede na kayong from Manila to Daet, Camarines Norte, it can only takes like 1.5 to 2 hours travel. So we are really hoping na maayos na itong runway na to, which is as a small runway, a small airport here in Daet. And we believe na kapag naayos na itong runway na to, ay magiging fully magbo-boom na yung tourism dito sa Camarines Norte, especially here in Daet. So I hope the local government unit and the national government with regards to this Bagasbas Airport, with the help of course of the Department of Tourism, ay talagang maayos na itong runway na to para mas masigla yung tourism industry here in Daet, Camarines Norte. Not only in Daet but the whole Camarines Norte. So here it is, guys. Hello guys, so welcome to the Corazon Aquino Boulevard, the longest boulevard in the Philippines, connecting 4 municipalities at the moment, from Daet, Mercedes, Talisay and Binsones. Pero narinig natin na i-stretch pa siya hanggang sa bayan ng Jose Panganiban. Sa part natin bilang normal citizen of this province, natutuwa tayo sa ganitong mga initiatives from the provincial government dahil naniniwala tayo na sa mga ganitong infrastructure, mas madedevelop, mas mapopromote ang ating local industry pagdating sa tourism. So please guys, I hope na with this initiative from our provincial government, suportahan natin siya at i-promote natin siya sa ating mga kaibigan, sa ating mga kilala, especially yung mga kaibigan natin sa abroad. Kasi bakit? I think as normal citizen of this province, yun yung ating part. Kasi yung provincial government, ginawa niya na ang kanyang part pagdating sa infrastructure. So in terms of the promotion of this infrastructure, especially this one, I think local people lang yung nakakaalam na meron tayong longest boulevard in the Philippines. So can you imagine, mararating nyo na in just a few minutes yung mga municipalities na gusto nyong bisitahin. Unlike before na kinakailangan yung dumaan mismo doon sa mga route na which will take you an hour travel. Pero with these initiatives from the provincial government, nakakatuwa siyang malaman dahil ayun nga, connecting people, connecting local industry. At gusto ko lang din i-take this opportunity na with regards to how we can support this initiative from the provincial government. I think yung mga tao na pumupunta dito, halimbawa na mamasyal sa gabi sa umaga, yung tipong dadalhin mo lang yung basura mo pag uwi mo, pagdating mo syempre malinis yung lugar, pero pagdating mo ay ayun, wag nating iwanan yung ating mga basura. Sa tingin ko, small ways pero malaking bagay na may tutulong sa ating provincial government, especially sa mga local government, sa mga municipalities natin. Kasi yun lang yung napansin natin dito na medyo kakaiba sa lugar. May mga portion na marami siyang basura, pero syempre di ba kapag maraming basura, mas hindi siya attractive sa mga tao. So please guys, I hope mga Uragon, mga kalugar dyan, kung kayo maliligaw ng Corazon Aquino Boulevard, please kung kayo pupunta dito malinis, dali natin yung ating mga basura. And ang question ko lang dito is paano, syempre nagawa na siya at maganda siya sa bago, sa una, pero ang question ko dito, paano yung maintenance ng mga, for example, ng mga poste ng ilaw? Kasi syempre, di ba, steel siya, bakal siya. So, kakalawangin siya in the long run. Pero paano yung maintenance dito? So, I really do hope na ma-maintain siya ng provincial government or ng municipality offices natin kung paano siya i-maintain. Kasi sa tingin ko, maganda yung initiative na to from the provincial government. At syempre, guys, please, let us support this initiative from the provincial government as well as from the local government, the municipalities. So I hope makabisita kayo dito sa longest boulevard in the Philippines, the Corazon Aquino Boulevard. See you guys! Mamaya ipapakita namin sa inyo yung ibang portion nitong boulevard na to para mas ma-imagine nyo rin. At somehow, hindi pa kayo bumibisita, parang nakarating na rin kayo dito. So keep on watching guys and see you around. Bye-bye!
So, yung nakikita nyong isla guys, yan yung tinatawag nilang Canimog Island. So, sakop siya ng bayan ng Mercedes. Ayan, magaganda rin ang tanawin dyan. Meron din silang white beach. So, kung gusto nyong puntahan din yung lugar na yan, when you come here in Camarines Norte, pwede nyo rin siyang mabisita. Yun pala guys, mga ilaw dito ay solar panel operated siya. So, no need ng normal electricity para sila ay gumana sa gabi. So, automatic siya guys. Sa gabi ay nagliliwanag na lang siya dahil sa naipong energy mula sa sikat ng araw. 'Di ba nakakatuwa guys na pati yung mga ganitong facilities ba ang tawag dito ay naisip din na lang i-incorporate dito sa project na ito, dito sa Corazon Aquino Boulevard. Ayan. Ito lang sa kalsada. Guys, ito naman bridge na to, ito yung tulay na nagdudugtong sa Daet going to Talisay, the municipality of Talisay. So as you can see, meron din siyang mga isla doon. So kasi yung Camarines Norte, napapaligiran din siya ng iba't ibang isla. Tapos itong dagat na to, Camarines Norte is facing sa Pacific Ocean. So from here, ito na yung tubig tabang at saka yung tubig alat nagdudugtong. Ayan guys. So I hope one day you can visit, you have the opportunity to visit Camarines Norte. At kapag nakapagbisita kayo sa Camarines Norte, huwag niyong kakalimutang bisitahin ang Corazon Aquino Boulevard, the longest boulevard in the Philippines so far. Ayan guys. So ang sarap maglangoy. So, swimming muna kami. So, sa paligid niya, there's a small community. Ayan, guys. Ayan, sarap ng buhay sa probinsya, promise. Thank you, Lord, for this opportunity, for these blessings, especially sa regalo mong kalikasan sa amin. At sana ay mapangalagaan namin siya. So thank you for watching guys sa aming small video for today's na gusto kong i-share sa inyo. Gusto namin i-share sa inyo ang Corazon Aquino Boulevard, the longest boulevard in the Philippines. So I really do hope na mabisita nyo rin ang aming probinsya at ma-enjoy nyo ang scenery at ang hospitable ng mga tao dito. At huwag nyo kalimutan tikman ang aming masasarap na pagkain. At gusto
gusto ko lang din i-take this opportunity na I really do hope sana because with these beautiful places ay meron din pagbabanta, kung that is the right word, pagbabanta na i-mining ang aming black sand dito sa Camarines Norte. Because for your information guys, we have the longest boulevard in the Philippines. At the same time, we also have the black sand, the longest black sand, na which is kung aware kayo doon sa mga probinsya na nagkaroon ng black sand mining, ay nagkaroon sila ng mga impact, mga negative impact sa kanilang environment. So we are really hopeful na doon sa mga initiative na nasimulan ng mga local governments unit dito sa Camarines Norte, sana ay magtuloy-tuloy na siya at dapat ay tutulan yung pagkakaroon ng black sand mining because it will not create jobs at sisira lang siya ng ating kalikasan. So anyway guys, sideways lang yon pero for your information only. So thank you very much for watching and we really hope to see you here in our province, Camarines Norte. Bye-bye!